Asian Indoor and Martial Arts Games ang Philippine netball team sa pagtatapos ng kanilang kampanya sa 2022 Asian Netball Championships noong nakaraang weekend. Alamin natin kung ano ang susunod na plano ng koponan sa report ni Kay Asuncion. Naiuwi ng team si Club Philippine Netball Team ang play title ng 2022 Asian Netball Championships nitong nagdaang Sabado sa OCBC Arena sa Singapore. Dahil ito sa kanilang all-time best 5th place finish sa okasyon matapos daigin ng Brunei sa score na 42-38. Bago ito, dinomina muna ng Philippine netballers ang India sa elimination round, ngunit nabigo sa eventual tournament winner Sri Lanka. Sa sumunod na round, tinalo nila ng dalawang beses ang Maldives, kaya't nakuha nila ang plate category title. Ang Siklab ang bumida sa Philippine Sports Writers Association Forum nitong Martes. 2018, we were, yung nag-start newcomer, so we were placed sa 12, rank 12, kasi 12 teams po yung sumali nun. Okay. Then, at the end of the tournament, nag-up po tayo into 9th place, where we won the ball category po. So, noong 2018, meron na po tayong trophy noon, the ball category and medals. Then, coming to this 2022 Asian Champ, ito po yun, from 9th, unang goal namin was to at least improve to 8 para lang magtalaga to qualify eh. Then, nung pagdating doon, parang sabi namin, kaya na rin pala natin itong tingin namin. Siyempre, nakita namin yung game. Nakita namin po na pwede natin makuha yung 5th place, and which we did. Ngunit, Ani Fidelyaga, hindi pa rin nagtatapos ang misyon ng Siklab. Dahil sa 5th place finish, nakapag-qualify rin ang koponan sa Asian Indoor and Martial Arts Games sa November 2023. Para paghandaan ito, target ng Philippine netball team na magdaos ng training camp sa Singapore na isa sa powerhouse countries sa rehiyon. We're looking one. Hindi po, kasi kailangan namin maghanap ng mga maraming club team to help us out. Kasi ang kailangan namin is parang mga tune-up games, mga catch-up games. Yan ang wala kasi tayo dito sa Pilipinas, sir. Dating basketball players ang malaking bahagi ng Philippine netball team at hanggang sa ngayon ay nag-a-adjust pa rin. Isa ito sa mga bagay na nais ayusin ng koponan sa kanilang hinahangad na training camp. Sa position ko po kasi goal shooter po ako, so medyo mas okay po kasi shoot po ako eh. So yun lang trabaho ko, pero may defense side din po, pero sobrang konti lang kasi hindi ako lalayo dun sa pwesto ko po. Tapos medyo nag-adjust po kasi wala pong dribble eh. So, doon po kami malaking nag-adjust talaga yung sa footwork po namin kasi hindi talaga po kami pwedeng mag-dribble and yung stepping po, medyo mahigpit talaga yung rules po sa netball. Position ko kasi sa basketball is point guard and then same lang din sa center sa netball. So, nagko-contribute lang ako kung paano magpasa po. Yes, and then defensive player din naman po ako, kaya kahit court to court po, dumidepensa rin po. Muling nagkampiyon sa torneo ang Sri Lanka habang runner-ups naman ang Singapore. Pasok na ang dalawa sa 2023 Netball World Cup na gaganapin sa Cape Town, South Africa mula July 28 hanggang August 6 ng susunod na taon. Itinanghal namang third placer ang Malaysia at ika-apat ang Hong Kong. Kay Asuncion, PTV Sports.